Ito yung lumang heat pump. Yan. So, sira na siya. Sulubukan natin. Ito na mapaglag yung bago. Ito, kapag i-pump natin, yan, hawakan natin dito sa side na ito. Dapat may vacuum yan. O, di ba wala? Wala. Gumagalaw ito pataas. Itong bago. Dapat higot. Ito nyo. Magalaw. So, yun lang. Ano ba na natin ito? Nag-low power, namamatay yung makina. Tapos, kinakapos. Hard starting, yun.